Hello mga subscribers muli, si Moderno Magkepeng, kasama ko ngayon si Nesto. Yan, ang kanyang pamangkin. Siyempre, ang ating pasyente si Apon Jun, Ibarra. Wala ngayon si Darangin, may lakad yata. Yan, ang dalawa ni Nesto lang ang kakana rito. Ha? So ngayon po ay, dito lang kayo, pang 14 days na po natin. 14 days, yan, sabihin po, 14 days, 14 session therapy natin ngayon. So ngayon po ay 9:30. Katapos yan, ano? Wala na ba? 30 lang yan eh. Uy. Tina? Wow, ganda ba lang? So ngayon po ay September 30, end of the month. Ayan. So bukas po October na. Kabilis naman po. Ayan. So siyempre, mag-pray muna kami after namin mag-pray. So BP natin si Kuyang. BP. Pinapagbi natin kapon na 20 ml? Ano yan? Ilan yung kapon ginawa natin? 50! Kwenta. So kapon po, yung aming tuklip sa paa niya, 50, 10 sa kamay. So ngayon po, tidag po tayo ng 10. So plus tayo ngayon, so magiging 60. Yung kanyang tiklop sa paa, 60 po tayo ngayon. Ayan, so watch niyo po, yung aming gagawin po kay Abunjon. Ito po ay dagdag kalakasan. So ito po yung tinatawag na in preparation para yung mga joints niya po lumuwag ng konti. Hope and pray po kay siya muli makalakad sa tulong at awa ng Diyos. Pulse rate. May tapa. Bak! Pwita mo na. Okay. So sabi sa Lucas 6:37, huwag kang hatol at di katulad ng Diyos. Magpatawad ka at di kayo patatawaran ng Diyos. Huwag kang mahusgahan ng di mahusgahan ng Diyos. Sa Lucas 6:38, magbigay ka at bibigyan ng Diyos. Gusto takal, siksik, liglig, at umaapaw pa ang pagkakalubsyon ng Diyos. Kung panukat lamang ang siyang ginamit mo, ganda ng panukat ang pagkakalubsyon ng Diyos. So, makilang Diyos Ama, salamat to Lord God. We glorify you, Father. We give you thanks and praise to Lord God, Almighty Father. Bless mo Panginoon ang mga kami Lord God bilang instrumento po. Alam po na makilang Diyos Ama na naniniwala po siya o Diyos na buhay na sinasamba. Naniniwala po na si Kuya Jun muli ay gagaling at siya gagamit ang instrumento sa mga nahinang naman ng partaya at mabubuhay muli ang kanilang faith, Lord God, sa iyo upang siya ay makakita muli ng himala na mangyayari po kay Kuya Jun Ibarra. Siya muling nalakad. Dalangin ko Panginoon sa aming tulong po ni Nestor, ni Ate Den, sa kanyang pamilya, mga anak, Lord God, mga kami ng gamit mo na araw-araw po namin ginagawa, Lord God, sa kanyang Panginoon, na ikaw po ang aming kasama. Bless us, Lord God, Almighty Father, at muli Panginoon, samahan niyo po kami sa aming gawin ito. Sa pangalan po ni Jesus. Amen. Bob! Hindi ka pa, siyempre. So, plug ko natin sa DDP, ni Josh, with a ball para safety. Ano niya di makyok din. Alcohol, bakit alcohol? Antibac. Ang galang mga bakterya. Para pag hinawakan si Kuya, clear na boy. Sabi nini, medyo makaayak si siya. Gawa doon. Barakal baita kang kain siya eh. Ba, kami na ba? Nandang dito. Maraming na yun. Siguro dyan sa buta yung balena. Ano ba yun? Pambahit. Anong tambay na? Hindi na, tilang balena yun. Pinakain ko rin. Hindi, itong balena yung kapilya. Pero hindi binulugin ha? Mas pala dugo natin kay Kaban eh. Wala pala kang bata. Sumitin, nakakakit. Alutan na rin, napakakit. So nga bang binibibin natin sa guys, check the BP kasi dito ako kukuha ng kung yung i-hard ko ba siya o hindi kasi kung mataas ang BP niya so hindi ko pwedeng hard si Kuya so susog ko lang. So kayo, kung tawag yung BP niya tuloy ko yung 60 counts na tiklo ko sa kanyang paa tapos twisting. So ito yung mga ginagawa natin. So makikita niyo po na ginagawa ko pero nagdaragdag po tayo everyday. So nag-add po tayo ng 5 or 10 depende po sa sitwasyon ni Kuya Jun. Pero yung puyat, hindi. Ano po yan? Meron panahon naman. Tingnan natin lang din. Okay naman. Yung bedsore na gulot, okay na? Hindi pa? Matugol na. Kailangan din, maglulugay lang din. Kaya
kinaragay, kaya tulukan. Mga magandaan. Siyang betso, talagang delikado betso, eh? Magulong matay ito. Mga bilang mo. One oh number 63. Gusto niya 53. Tama ba? Take 2. So 10663, balik po siya, no? Double. Tiklo. 60. Shit. Side by side. Side by side, 20. 80. 20. Atak. Digital. So ito guys, no? So yung ano natin, so yung sa kamay niya Tiklo 20. So 20 counts yun, yung ikot 10, then twisting, yung twisting niya 10 rotation 10. So yung Tiklo niya 60. Side by side, 20. Rotation, 20. May hatak, 20. Tapos digital camera, digital therapy sa kanyang upper limb. Upper limb. Number. Lower limb. Lower. Left. Lower. Right. So, ganun ano, ito naman, 106. Bak, ano yung natin? Bukan tayo ba? Nih, bukan. Kita, abang tayo nung mag-improve ka, huli ka. Malitang kamakamado mo na boy. Kaya nga makasunod mo dapat tamo. Kita, bago ko nung mag-improve ka, huli ka. Diba? So, based tayo sa ating programa. So, Tiklo 20. Tiklo 20. Ba? Ano may naman? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Then, very good. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, hold. 2, 1, 2, back. 3, 4, 5, 6, 7, ay ba? 7, 8, 9, 10, 15, 1, 2, 3, pag-check may sali ka ba? Lumuwaras ka. 5, 6, 7, 8, 9, 10, reverse. 1, 2, 3, 4,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Twist back. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Basta paras. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Kumarin kali, magulong kan kahit ang bago. Ya, lumalas na pare. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Oh! Lubak. Matatas na nagkamal. 1, 2, Hindi ka 3, malagpa ka. 4. Oh, mga istama ka. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sting. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hold. Inhale, exhale. Reverse. 1, 2, 3. So ginagawa to sa mga stiff lang, hindi to ginagawa sa malambot. Kasi dapat alam mo din ang gusto. Tikas eh. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Stick tayo back. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relax. Ito. Hey, ang gawin. Ting. Tsaka lima mo. Kita, step up. Sana pagpasyasin. Okay? Ba? Kailan ba kayo mo? Kailan ba yan? Hup! This. Ganta. 60. Talamin ba pare? Talamin ni pare. Ayaw ka natin sa mo. 60 ni pare. Talamin ba? Wow! Ano na ba? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hold! Whew! Ayos ba? Okay mo? Galing ka? Saan galing? Ha? Saan pa is? Saan galing? 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Hold! 60 ba pa? Sumagi boy, sumagi ka. Ha, Yaman. Wala, makikita niyo boy. Tum. Station pa ba? Wow! Isang galing! Isang galing! Diyan ang pagkakat eh. 1, 2, 3, 4, 5, ano din na? 6, 7, oh? 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35,
56, 47, 58, 39, 40. Hold! Isa pa. Last 20. Whew! Yan, yan. Meron ba tayo eh? Bok! Last 20 bok! 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 2, 3, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Hold! Whew! So, rotation 10, sa rotation 10. Ha? Upper 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ini ako tran. 9, Napapagsa na 10. Ini ako kayo. Alam ko pa. Rotation. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. This week, for 10. Reverse. 1, 2, 3, 4, 5, and 6, 7, and 8, 9, 10. Hold. Twisting. Side by side. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ayan guys. So tapos na kami. Bukas pa yung bicycle. Ayan, magkakabalas tayo. So guys, tapos na aming warm up. So next naman kami sa massage therapy. So cut ko muna, baka mamaya hindi makuha na naman.